inyo ba? Manok baboy po. Ilagay mo ito. Magmanok baboy na kayo dyan. Dapat. Magkano sana kung ito ang Wala sila. Hindi na. Bagtas. Pakulin mo. Nadali yata. Magmanok baboy na kayo, madam. Ganyan na. Skingless po yan. Ano po ito? 95. Ay, ano daan? Opo. Lalaki. Kala pala ka. Lalaki sumama ka. Ilang Hindi ako peraso? sumama, yung dami kong tigla. Ilang peraso po yan? 12 peraso po. Kalating kilo po yan.
Ano, doon ako matutulog eh. Doon ako pinapatulog niya. Magkano nga? 95 lang po. 190 kasi isang kilo. Yung kang natutulog eh. Oo. Gagawa ako ng barbecue sa kalang may order sa akin. Yan. Madam, manok baboy na po. Magmanok baboy na kayo dyan. Ilapag mo, madam. Ano ba? Kain ito. Wala nga po. Dahil dito naman kayo. Ay, punta ka dito. Bigas dito. Ayaw pa. Kano sa mo doon? Hindi, magkano sila? Mura lang. Kano? Sabi ko, at yung ito, dami. Dahil, natin, sinabi sa'yo na, ikaw ang may doon na limited ko sa asawa. Sa lahat ng puro ng pagkain natin. Pagkalahagan natin. Sa akin doon lang ba? Ay busing, mga busing, pili na kayo ng manok. Mura lang. Baboy, mura lang din. Kaya niyo, boss? Sa gano'n. Kariwa po yan, boss. Hindi yan naliit pag yung... Ano? Tatagal ba naman kung malapa? Wala nang aalagaan na matay. Manok baboy dyan, mga bossing.
So yun guys, mamaya magagawa tayo ng tosino. Tosino barbecue. Manok baboy po. Balikan kita. Kailan? Ayoko na yun. Nagdusok tayo ngayon. Ayoko na ulitin yun. Ay, usap ko pa yun. Yun kasi yun. Paano ka ba napunta dyan? Ilan taong ka na ba? 53. Ganun kasi yung iba na na-encounter ko, ang dami ko na nakasama nila. Hindi na, malalaki na kasi ate. Doktor, pag-akyan ang kanaog sa hala, pag-ilis. Hindi naman araw-araw ko talaga mag-ilis. Ang mamapan mo lang, hindi ka naman dilinis sa mga kwarto kasi hindi na niya nangyayasira sila. Nilalagyan mo lang sila ate, oh ito, one week talaga sila ate sa labas. Siyempre, madami. Ayaw ko na ng one week talaga. Sila lang talaga. Hatiin mo sa dalawang araw. Ayun po, dahil hindi naniwang ka din. Manok bago. Ay, ano, hindi yan mangingiwang. Basta kumain lang ng todo. Ilang tao ka to? Ha? Anak ni ate, one. So, malalaki na. So, Pwede dalawa? dalawa kayo. Murado ka, baka mamaya. Ay, ayaw ko na. Sama na kami dalawa? Kami na siya. Hulog na. Hulog na. Basta ko po. Ikaw, may bata. Kaya, ay, hindi. Ano ko makasal sa bata? Hindi, bata. Ilan taon na to? 1 year, half years na? 3 years. 3 years na to. 3 years, puti ka pa rin. Atin sa kanya. Ganda naman ka mo. Mayosod. May bata yun sa'yo. Okay lang, talaga nga akong ato eh. Ayun. Kapatid din ni ate. Sa paligid. Dalawa kami. Doon ka lang sa bahay. Hindi, magkiwalay kayo ng kain na uwi. Hindi magkapatid eh. Ako, may ano pa na. Eh, paano magdadalaw sila eh? Nasaan pa yung dati Ay, ito? Ano na kayo dito? Ah, maghanap baboy na kayo dyan. Papakitin mo na to. Ano ba yan? Yan ka ate. Sige, baklo ka. Magpanok baboy na kayo. Ano ba? Ang bili-bili ng manok ko. Sa inyo, madam. Longisa, 95 kalahati. Ano daw? Longisa po. Dalawang baka. Longisa malaki. Ganun na, oh. Hindi ko matutubog sa pagkain. Hindi yung mahirap alagaan. Hindi ko ang matuluto ng pagkain. Ayaw na. Yun, magiging yun sa'yo. Maliit lang. Hindi may ano ka lang.
Uy, baka mamaya, 1 week ka lang nanay ha? 2 weeks? Nanay, baka 2 weeks ka lang. Uy, naku, nagdadyan niya. Ganito pala to. Maniningil pa ako. Maniningil ka pa, o sige. Bukas, ang gagawin ng reply ng night. Sige, bahala ka. Para masabi ko din mamaya. Ito, sure ko. Balik na ako. Balik na niya. Pupuntahan kita doon ng ano yun. Alam ko doon. Oo. Wala silang po. Kapag mag-alis ako. Orman mo muna yung sound ng mga family. Magmanok family, nagbilisan na po kayo. Ano pangalan mo? Bakit hiningin mo yung number? Ate! Dali nyo. Ano sa second line? Oo. Bakit? Wala ka Facebook? Wala. Facebook number?